Welcome to another season of Bar Beshies. And this time, with a partner for every lifelong learner, Rex Education. Basta na, ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Kung hindi, paano na? Ewan po ba? Bahala na. Wow, napaka-profound. By Ben and Ben Be. Hindi ko na alam eh, sino pa kumanta niya? Alam mo na Generation eh. This was written by one of my frat brads. Si... Shucks, nalimutan ko yung name niya. Pero yung vocalist lang yan, no? Si Dong Abay. Dong Abay. Beshies, try nyo check yan kasi you will learn a lot about OPM. Also, sila yung mga nagsusulat dati ng mga songs na very poetic. Yeah. Hindi mo lang alam na ganun siya ka-poetic. Pero pag in-analyze mo, Hey, speaking of that, welcome to Bar Beshies! Hello guys, ito si Noel. This is Leigh. at ako si Jpee. Okay, so dahil pumustahan nga yung kanta, how are we? Okay naman. So far, so good. Yeah, same old. Na namang iba eh. Boring, no? Ako, masaya ako kasi, of course, hanggang ngayong episode, kasama natin si Rex. Yeah. Rex Education for this opportunity. Sobrang thankful talaga namin. Kasi yung feedback na nare-receive natin from our beshies, sobrang excited sila na nakikita nila tayo in video, in person. Yeah. At iba-iba ang damit. At saka nakikita nila kung gano'n tayo kabaliw in real life. No. Talagang maliganig po kami magkwentuhan. Yes. Hindi lang siya boses, may body movements. Pag nagkukwentuhan kami. So nakikita niyo na siya ngayon, di ba? Oh. Okay, so ulitin nga namin, thank you sa Rex. So para sa Rex, ano nga pala ang kanilang mga Yes, and if you want to watch more of our videos and of Rex's videos, please follow them on YouTube at Rex Education. You can also find our videos and other Rex information on their Facebook, Rex Education. And of course, bilang most of our beshies are law students at kakailanganin nyo talaga ng Rex books in your schooling and in your studying, guys, punta kayo sa physical stores ng Rex. So, meron sa Makati, meron sa Manila, meron sa kung saan saang lugar near your schools. Kung ayaw nyo naman pumunta sa mga tindahan, you can go on Shopee and Lazada, Rex Education. You can buy your favorite books there. Favorite talaga, Type diba? nyo, baka sakto yan sa mga 99. Oh, 99. Wow. Tapos ginto, you can also find the books in the official Rex website, dun sa kanilang page where you buy all their books. You can see all the listings of the available books there. Their e-store. Yun, beshies. Google nyo na lang. Dapat alam nyo na yan by now kasi nga sa dami ng Rex books na ginagamit nyo for school. Speaking of by now, syempre, paki-follow din kami sa aming social media pages. Facebook, of course, Bar Beshies. Instagram, at Bar Beshies. You can also follow us on Spotify. Hanapin nyo lang doon, Bar Beshies. Click on the bell icon for new episodes every week. And rate nyo kami ng 5 stars. At naglalagay kami ng mga andon na mga questions. So you answer din. Binabasa din po namin lahat yun. At kung gusto nyo naman magkwento sa amin, pwede kayo mag-send ng email sa barbeshies@gmail.com. Pwede din na follow si Jpee sa kanyang Twitter. X man. SX pala, sorry. I'm so not updated. Rats ko sa buhay. Kung gusto nyo makita Sa Dallas Mavericks. Mga ganun. Kung gusto makita yung kalat namin in real life, di ba? Pwede nyo kami follow sa mga... Wala naman kami mga accounts. Oo. Actually, sa totoo lang, medyo natatakot na nga ako mag-post talaga on Twitter. This is Twitter, sa X. Sa X kasi talaga ako pinakamakalat. Kasi Ano yung sample ng kalat, Beshily? Define kalat muna. Define kalat. Alam mo yung mga yung mga random na naisip mo lang na parang wala namang
katuturan. Oo. Yung mga ganyan. Pakiclip na lang, pakiclip na lang. Oo, potente si ako na, mga ganyan. 14, 10, 12 years ago, ito yung purpose. Yeah. Twitter, eh. Microblogging. Yung parang 70 characters lang, diba? Or something. Pag dinownload ko nga yung there was one time na naisip ko i-download yung archive ko. Kasi pwede Oh my God. archive. So what happened? Ay, ito po kasi I think I have, sabi natin, 15,000 tweets. Dami nun, di ba? Over the past, how many years? Yung mga 13,000 doon, mga feelings Kalat. ko lang. Nakakahiya! Oo. Hindi kasi pagbata ka naman kasi talaga no? Oo. Diba? Tapos, I think I started Twitter when it first started, I think 2007. Oh. So imagine mo naman yung kanot ko. Nandito ako, wow, I'm so drunk today. Oh, ganyan. Wow, ganyan. So diba, imagine mo yung extent ng kalat na nandun on social media, diba? Sorry, one last question. Sige lang, go. Natatandaan niya, diba, we had that episode na parang, nung naging abogado tayo, ano yung pinaka nagbago sa inyo? Tapos natatandaan ko yung sagot ko doon social media. Oh. Oo, kasi di ba parang because ang taas na nga ng tingin, we are bound by our ethics, ganyan, eme. Sa lalo na pag, kaya lalo na kayo, lumalabas na tayo sa Rex Pages. Parang, there's an added responsibility na dapat yung sinasabi Oh, yeah. may sense. So, Ako kasi medyo naging pakawala lalo ako. Talaga? Oo, medyo naging pakawala lalo ako simula nung naging abogado. Ewan ko, for some reason kasi parang lalo na nung bagong pasa ng bar Oh. na parang feeling mo untouchable ka bigla kasi parang ang yabang may attorney ako, bla bla bla. May ganung thing sa akin no. Pero syempre hindi mo naman din talaga malalaman yun unless you're there. Diba? Yeah. Speaking of that, ayun, tahimik lahat, ano? And then, we're talking about ethics and what changed, no? Siguro, maganda itong pag-usapan, itong mga bagay na to ng meron tayong kasama. Diba? So, ang guest natin para today, sige, basahin natin yung intro na ako gumawa. Siya ay isang tunay na Golden Tiger. Ang kanyang undergrad at law school ay galing sa nakuha sa UST. Tapos meron siyang St. Martin de Porres scholarship, so very exceptional. Tapos co-founder siya ng Oliva Firme and Associates Law Firm. Isang professor, isang member ng Judicial and Bar Council, a Rex author. Let's all welcome Attorney Nesauro Kinburn. Hello, sir. Welcome to Bar Beshies. Welcome. Thank you for inviting me inside your refrigerator. When I was there, nakita ko, wow, giwa yung plug. Sobrang lamig. So, Uy, siya, no? gusto ko sana naman ito. Ayun, sir. How are you po? I'm good. Growing hair. Whoa, obvious! Here. But sir, yeah, thank you for being here. so, Pinaunlakan nyo yung invitation ng Rex at ng Bar Beshies to talk about stuff and your book. Yeah. Okay. Thank you also. Pero bago ang lahat, dahil ethics ang pag-uusapan natin ngayon, hanggang saan ang pwede natin pagkwento? Kasi pag in case of doubt, hindi na ako nagsasalita. Hindi, naman. There is one rule lang naman lagi ito. You do not have to spill beyond the walls of decency and propriety. Patay. So, and with that, We are the Bar Beshies! kaya nga ako medyo behave ako. Kasi sabi ko kayo, worries ko. Ang worries ko, sabi ko, baka pag napunta ako dito, hindi na ako respeto ng mga... Pero hindi, even in my class, rin ako, papatawa din ako. Eh, kasi naman po talaga sir Kailangan tumawa. Diba? Kasi sabi ko lagi sa mga estudyante ko, edi bukas yung pinto, tingnan mo yung kami sa kabilang kwarto. Pinapagalitan ng teacher. Oh. Tapos hirap na hirap kayo, pinapagalitan. Dito baliktad. Tayo matatawa. Pero as din ang resulta, bagsak din.
Is yung happiness So at least ko. happy ka. Happy ka. Kami lasing kami bagsak. Okay lang. At least masaya, di ba? At alam mo yung dahilan. Yes, yes, Lasing sir. ka, dahil sa'yo, hindi ka matalino. Okay lang yun. May excuse ka. May excuse ka. Speaking of being happy, no. Oh. Parang ganun po ba kayo na na bago mag-law school since day one, how is Attorney Kin nung bago siya pinangarap niyo ba maging abogado, paano po ba siya? Ethical po ba? Ethical po ba kayo? Nagsimula po ba talaga kayong ethical? Oo naman. Bata pa yung nagluluto lang. Hindi, paano ba yan? Never ko na pinangarap. Kasi ganito yan. Opo. Sa isang school, kasi mahirap kami. Ngayon, medyo siyempre, lalo ako naghirap. Di ba, mahirap kami. So, wala akong scientific calculator nung Yung mga high school. So, imagine, memorize mo yung sine, Cosine. Cosine. Madali lang naman yun, tangent kasi, di ba? Ang binibigyan lang ng figure sa'yo noon is 60, 45, 90, 30. Sabi yung mga angulo, Yun lang naman eh. So sabi ko, gusto kong mag-engineer. Kasi pinamemorize mo eh. Kaso nga lang, nakita mo na, mga classmate mo, kung engineer, ito na naman mga classmate. Papalit na mga classmate. Kasi engineering mo, naging lalaki doon. Tsaka makakahawa ka. Eh, siyempre, gusto mo na umipalinyada mo. Sabi ko, gano'n na ako. AAB. Adi, pasok ako, philosophy. Sabi ko, wala mangyari sa akin, pag yung philosophy lang. So, nag-legal management. Opo. Yeah, sabi ko, maganda. Sabi naman ng scholar from kuha na mo yung legal management kung gusto mag-law. And during that time kasi, mahirap pag wala kang further study, hindi ka makakahanap ng trabaho. Opo. So, kailangan mo talagang you have to be, parang stand out from the rest. So, aral na naman ako sa law. So, it's because of siguro, hindi sa ginusto ko, pero parang kailangan ng circumstances. Working student po ba kayo nung nasa law school? Hindi naman. Full-time din. So how is Professor Kin as a student ng law noon naman? Sino po kayo sa block nun? Oo. Kalbo na po ba kayo? Hindi, joke lang. May AIDS ako doon, naka-braid na to. May AIDS ako nun. And it is definitely showing. May HIV na. Nice. That's confident. That's me. Hindi, iba nga. Actually, wig lang to. Ganyan din kahaba yung buhok. Naniniwala ko. Pero I have to put this one, di ba? Sabi ko nga, Rollis, you have to stand out. Nag-ceremony namin, di ba? Shining, shimmering ako. Parang lighting, shining armor ako niya. Hindi, noong law school, actually, noong college kasi, seryoso ko, that scholar, you have to maintain. Yes. Kailangan mo parang 100% yung scholarship mo. Pero nung college, parang doon I really enjoyed law school. Diyan kasi enter ako ng fraternity, so president ako, so enjoy ako doon. So hindi ako masyadong nag-aaral, pero hindi ka ganun ka-competitive like you were in college. Alam mo mga, ito, sa akin, number one rule ko noon, kahit na hindi ako masyado mag-excel, wag lang masira ulo ko. Yeah. Handa po niyan. Even take them back, hindi ako mag-tap. Huwag lang masira ulo. Kasi hindi ba yan lagi yung natatakot tayo. May mga balita, on the third Sunday daw, nagsasayaw na sa ulan. Diba? Sa fountain. Di kakahiya ka naman. Diba? Diba? Okay na po, tama lang sakto. Share, mahirap masyadong genius. So, yun na law school, aral, pero may kasamang fun. Diba? Kasi masaya ka, you have your brads, diba? Classmates. Tapos, syempre, eventually, napunta ako sa film section. Mga genius din yung mga Parang I don't know. Parang sige na kayo nakatalino. At saka sila masyado seryoso sa buhay. So, for you, medyo Yung mga pangit naman, gano'n. Kahit nakita mo, talino pa. Basta may itsura. Hindi, parang medyo komedyante ka. So, parang you have to, kasi, diba? Isama mo sa buhay mo, maging masaya.
Opo. Mahirap na nga aral. O problemahin pa. May teacher yung problema sa'yo. So, naniniwala kayo na parang sa law school talaga, kailangan medyo well-rounded ka rin. Yes, Hindi true. pwedeng talino lang. Kailangan True. din may other things to Yeah, supplement. you have to be smart actually. Kasi like ito, mag-aral ka ng ganito. You have to recalibrate yung style mo sa teacher. Yes, that's Kasi ang objective mo in those schools pumasa. Yeah. So, diba, kunyari, dyan, teacher. Well, you can hear naman from your senior. Yung may teacher dyan, pag sumagot ka ng tama, papagalita. Mali ka pa rin. Hindi ka na sumagot. Kahit alam mo yung sagot, nag-aral ka. So, you have to recalibrate. You have to be smart in law school. Not really very intellectual. More on ganun lang naman yung ginagawa ko. Parang hindi ako yung masyadong nag-stand out. Di ba? Parang tama lang. Saktuhan lang. Sakto lang. Di ba? Hindi naman tayo bumabagsak. Di ba? So, Alam mo, naisip ko lang, sir, there is really merit in just cruising along. Kasi minsan naisip ko, naalala ko, kala ko kasi ako Atty yung undergrad, tapos may tinatawag na magis. Yeah. Dati, I used to feel so resentful of it. Kasi magis, ibig sabihin, bigay ko 100% ko sa lahat. Do more than 100%. Yeah, to Magis. Yun. Best friend. Pag sinabi kasing Magis in Atty, hindi real na We are na Hindi nag-exam to do more. Sabihin, Yeah. Excel ka. Excel ka and all. Ganyan. Tapos I used to feel very resentful of it kasi that sets parang unnecessary expectations. You're just setting yourself up to fail. So parang I used to have a lot of anxiety over that. And then recently, na-figure out ko rin naman na parang there's nothing wrong with just being okay. If you can't accept, excel. in fact, sabi ko sa mga estudyante ko, di ba, siyempre, sabi nila, for report ako magbigay na. Ay, siyempre, parang, feeling ko naman, like ko sinasabi, you will never be defined by the grades. Yes, tunay po yan. Ito yan. Importante, you do good to others. Di ba? Yun ang importante. Oo. And na-realize ko rin po, attorney, no, sa practice na to, kung diba, lahat naman tayo magiging abogado, di ba? Yung measure mo of how great you are is if kaya mong harapin yung sarili mong konsensya. True. Di ba? So it's not in your grades. It's not in how well you perform in school. It's really you facing yourself in the mirror and then, are you happy with what you did? Yes. Wow. So, yun po, okay tayo, ma-happy tayo as a law student. So, ngayon, nakapasa na tayo sa bar. Dahil nga napagtanungan namin between each other, ano ang nagbago sa'yo after you get the attorney? We ethically speaking or whatever na ano po ang nagbago kayo? Nung nag-attorney ka? Takot kayo. Kasi diba, parang imagine mo, those school, you spent 4 years in those school, you reviewed for about 6 months, you took the bar, waited for the result for about 6 months, I think. Yeah, 6 months 6. yata, di ba? So, parang pag nagawa ka ng kalokohan, at na-dispar ka, parang, It just was... nagbago dito. Yung pinaghirapan hapon wala. So, parang medyo nagkaroon, na-temper yung medyo kakulitan mo. Di ba? And, parang medyo ka rin, parang observant ka na rin on others. Kumaga yung siyempre, ano ba yung sasabihin ng iba? Diba? So, hindi lang ikaw yung sarili mo iniisip mo. So, yun ang naging effect sa akin actually nung pagiging lawyer. Medyo naging control, na temper lahat yung mga yung mga Pero ginagawa. hindi nyo ba naramdaman na parang, teka, parang hindi na ako to? Kasi ibang mga tao, diba, parang, hindi, ako to this is me. Why do I need to change myself? Actually, hindi naman kasi ako naniniwala kasi pag maganda yung upbringing mo from the childhood mo, it will carry along sa pagtanda mo. So, modesty aside, maganda naman yung pagpapanaki sa akin. So, only that, syempre, parang ang nabago is matatakot ka, kunyari, minsan, may init ang ulo mo. Init ang ulo mo, which is normal naman sa tao. No, kasi sabi nga, well-rounded. Dapat naman, minsan umiinit ulo mo, minsan masaya ka. Diba? Well, Galit. Bakit ako? Kasi, Huwag ka masyadong magagalit. Pero alam mo yun, parang... Road rager? Pwede kang magalit, pero you have to contain. yeah. Isipin mo lagi, ano yung repercussions ko pag nagalit ako, if I do something. Okay lang sana magalit ka in your mind, pero the fact na parang, di ba, manifest more. Version of the galit. I guess lalo na ngayon ito, kasi alam mo, sa totoo lang, I mean,
Hindi naman ako papaka-plastic. Road rager din kasi ako. Di ba? Hindi ka pa naman nababayra. Actually, at this, nagkaroon ako ng moment na parang galit ako, di ba? Nalala ko, sorry, kukwento na talaga to. Lumabas ako, pinangga ako ng jeep. Tapos lumabas na lang ako, uulan na parang, bumaba ka dito, ginagano ko siya. Hanapin mo ako. Ganun talaga. Pero, abogado kaya? Magbabar pa lang ako, no? Hindi ba dapat pag magbabar tayo pinakamabait? Yun na nga. Para lahat na santo. Ngayon ko lang narinig itong story. Ganda nito, ganda nito. Oo, kasi bumaba ka dito, harapin mo Kasi ako. umuulan, sobrang dramatic nun, pare. Tapos nangingis ako, kasi pasahero lang ako doon. Yung driver namin, nandun sa kotse, nakaganon siya. Sabi ko, bumaba ka dito, payungan mo ako. Dalawa na yung galit eh. Bumaba! Ikaw rin bumaba! Bumaba tayo lahat. Yung mga ganun, medyo prone ka sa trials yes. Ganun. Tapos, realize ko ngayon, isa yun sa mga bagay hindi ka na pwede gawin. Kasi lalo na ngayon, ang dali-dali mag-viral. Yes, true. Diba? Kasi sa akin naman po, sir. Nung di bago abogado, daming celebration, nakikipag-meet ka ngayon suddenly sa mga kaibigan mo, di ba? Tapos, yung mga kaibigan ko na galing call center, kilala nila ako as very rowdy eh. Tapos bumibili lang kami ng alak, tapos makulit pa rin ako sa daan, ganyan. Tapos binanatan niya ako, abogado ka na, ganyan ka pa rin. Kaya ka bang Parang hindi nga pa pwede, kasuhan nila ako. Ay, talaga. Don't tempt fate. Yun nga. Di kasuhan nila ako. Tapos ngayon, habang naglalaon, ayun, nagkaanak na ako. Parang doon na siya nagiging real thing sa akin na, kailangan kong bawasan to, ganyan. Kasi katulad road rager. Oo. Mahirap na merong mangyayari sa'yo in an ethical standpoint. Nang dahil lang lumabas ka sa kalye tapos may nakaaway ka na gano'n, ganyan. Tapos makikita pa ng anak mo. Ganun po, sir. Kaya nga, di ba? Minsan, self-control din sa atin. Pero attorney, never you ba naisip na parang, don't you feel a little bit resentful? Na parang, I just wanted to become a lawyer. Hindi ko naman in-expect. Suddenly, meron akong limit. Accept who I am and how I comport myself. Parang hindi naman, kasi sabi ko nga, from the start, yan yung upbringing natin, pinayos tayo malaki, yung even yung school, how they formed you, diba, maayos naman. So, ganyan ka pa rin eh, parang lalaki ka, pati-develop ka lang into a much better version of yourself. Pero yung galit kasi, nandyan pa rin eh. There is nothing wrong, by the way, magalit. Yeah. There is nothing wrong magalit, no? Pero the moment we become violent, The line is drawn. Yes. Kung lawyer or not, at the end of the day, it's still wrong. Yes. You use violence. Kaya parang sa akin, I have no, wala akong yung resent na naging abogado ko and na-restrict ako kasi yun naman talaga tayo by nature kasi we are created to be good. Yeah. Diba? Wala naman sa ating kinrate na maging masama ka. Maganda yung perspective nun, attorney. Kasi, like, on the flip side, if hindi ka maging resentful, yung other side nun is the quote just really emphasizes the goodness in you. Yes. Parang ganon, di ba? Yeah. It reinforces your potential as a good person. Yeah. In fact, totoo yun, no? Kaya nga makikita mo doon sa SIPRA natin, it's updated, di ba? Oo. Yes. Na hindi pa ako updated. Most recently. Kasi maganda kasi doon, para yung kinonsider yung cultural moorings natin, as a Filipino, kasi syempre, tulad yan, tama yun. Diba? Ako Filipino kasi fan of feast. So, paano kunyari, ikaw si lawyer, nakakasama mo si judge, nag-iinom din. Which is it, diba? Cultural talaga. Kultura ng Pilipino yung sa mga sa fiesta. Kailan yung mga diba? It's very practical in a sense na may ma-apply talaga dun sa atin in reality. Yan yung mga problema natin. Yeah. At rin na-bring up yun na ngayon si Prad. Bakit kinailangan palitan? Yes. Okay. Madaming dahilan, no? Kasi if you look at the history, parang Sorry, Atty. For all the listeners, CIPRA is Code of Professional Responsibility and Accountability. Dati po wala yung accountability. So if you straight see yung paano ba yung history natin ng ating ethics, nagsimula yan nung syempre no invasion ng history. I love this. Yeah. No, Spanish kasi wala nang practice ang ang mga
abogadong Pilipino. It was for American. Ah, okay, So we were using yung standards nila. Opo. And then it was sometime in 1946 that nagkaroon ng panibagong law. And then the 1988, of course. Imagine mo, 1988, ngayon lang binago. Ang dami ng enough years technically. Saka, walaw na yung mundo. Age mo. Walaw na yung mundo. CPR. 88 ka ba? Oo. So, diba, parang 4 years na tanda ako sa'yo. Sige po. You're 84. 84 po, 84. Actually, ang ganda nga, attorney, kasi tama na that you brought it up, na parang 34? 30, ilang taon? 36, sorry. Math, hello, math. 36 years yung CPR before it was amended to CPR. Eh, diba sinasabi nga nila, our generation, yung lumaki nung pinanganak nung 80s, we actually, parang tayo yung pinakamalaking jump ng culture. Kasi they were in the midst of the analog to digital, diba? And I guess it also had an effect on the values, diba, of our generation. Kaya rin, I guess, kinailangan talaga Sabi ko na parang talaga CPR noon. yung ating SIPRA ngayon, it really addresses ko na talaga yung kultura Right. ng mga Pilipino. Kasi nagbago na Yes, since then nagbago eh. na. And kaya naman talaga yung law, di ba? Pinag-aralan natin. It has to be dynamic also. Hindi naman pwede yung batas mo noong unang panahon, siya pa rin yung batas mo ngayon. Kasi it has to adapt also. One of the characteristics ng law natin yun. So, hindi pa ako kasi nakakapag-catch up sa back. So, ano yung ma-highlight yun na major changes? Kasi marami na nga, actually, diba, naalala mo, law professors kayo, diba? Dati wala namang provision on para mga academies. Wala nga. Meron na. Ha? Yes. Ano pong nakalagay? So, siyempre, may conflict of interest ka. Kunyari, for instance, ako ay professor. It happens na ang estudyante ko ay isa sa mga kinasuhan ko. So, diba, you have to divulge that to the institution, to the office, na there is a conflict of interest. So, yan. Okay. Academic. Tapos, alam niyo yung CLEP. CLEP yung rule 138-A. Yeah. Diba? So, CLEP. Yung Clinical Legal Education Program. So, meron mapapansin mo doon, merong mga estudyante ng mga supervising lawyers. Yes. Opo. So, with that, CLEP, parang inilagay na rin nila na, yung mga supervising lawyers, dapat meron ding accountability sa mga estudyante that they supervise. Would you consider that as a further limitation to the supervising attorneys, or ano lang siya, nararapat lang siya? Actually, interestingly, ang kagandahan sa CIPRA natin, parang it's just an iteration nung dati, nung CPR, pero more specific. Yeah. So, kumbaga dati, couch in a more general terms. Ngayon lang, ginawa lang. So, dati, pag sinabi natin na, violation ng integrity. So, diba? Siyempre, pag gumawa ka ng kalokohan, sa kunyari, ikaw ay supervising lawyer, it violates integrity. But now, there is a specific provision about it. So, ang tanong dati, Canon 1. Yes. Canon 1. Canon 1. Very specific. And another thing that has been improved on dito sa CIPRA natin, yung accountability provision. Opo. Kasi if you see, talagang codify na siya. Kasi, di ba pag sabing codify, pinagsama-sama. Dati, meron tayong CPR. And may judicial. Hindi, tsaka meron tayong yung sa procedure. We have to look at the rules of court. Kunyari, proceedings against the lawyer. Ngayon, incorporate. Nandun na. Yes. So, talagang codify. And even the penalties, what are the specific offenses, andun siya. So, talaga technically, it's a new one na, of course, based pa rin sa dating CPR. Pero parang ginawa lang mas robust. Yes, Para ma-cover future circumstances. True. So would you say that ito yung yung accountability may list the newer ethical standards, or it's already there, kailangan mo lang siyang yan? Parang intensify lang siya in a sense that it has to be written. Diba? Kasi for instance, meron dyan parang offense na less serious, diba? Meron dyan offense na serious, diba? And slight lang. So, parang
Dati wala namang ganun eh. For instance, ako, niloko kita. Diba? Kumuha ko ng pera sa'yo. So dati alam natin masama yun. Pero ngayon, it is now categorized. May degrees. Yes, may degree siya. And then may corresponding penalty din for that. Parang grave, less grave, tsaka ano. But of course, meron din na part of the accountability provisions is yung sinasabi din natin na merong remedy on the part of yung lawyer. So, kunyari ako, I've been disbarred. So, na-remedy ko. Kaya makakabang, sir. Kasi dati, wala namang sinasabi dati. Yes. Na kung paano gumaling ko. Like, ato nga alam ko, pag nasuspend ka, party may separate process for the lifting. Hindi siya automatic dati, di ba? So, parang, Ngayon, automatic na. Or we just have to file a sworn statement. On that day, mismo. Bigla ko naalala si Gadun. nakatakot yung thought na yun. Hindi ko kasi binabasa yun, yung mga ganong remedies. Kasi ayoko mapunta sa ganong sitwasyon. Totoo naman. Pero attorney, kailan ba napasa yung bat? It was just last year. 2020. 2020, ano ba yan? 2024. So, 2022. So in 2022 up to now, how has the law community reacted? Kumbaga may nakita ba kayong Mga pagbabago sa May umaalma po ba? Mga ganyan. may changes. So, pag sinabi natin community, tao ba or yung lawyers? Well, the lawyers. lawyers, wala naman, no? Ang, Wala na kasi tayo magagawa. wala kasi kayo magagawa. Ayun eh. Hindi, alam niyo, totoo na lang, di ba? Meron nga umalma. Alam niya naman, umalma. And eventually, she got, I think, fined by the Supreme Yeah. Court. Yeah. Kasi, Si ano to? Hindi si Gadun. kasi di ba, sinabi niya na, so you have to look. Kasi limitation daw sa kanila eh. Kasi their office cannot represent two conflicting di ba, parties. Blind item pa tayo. Sabihin na natin. Kasi Itago na natin sa pangalan. Tago natin sa pangalan na idol ko po dati. Ito naman kasi, actually, it's a decided case. Yeah. Diba? So, Alam mo yun, actually, not naman to put doubt on her. I think tama rin naman na nilagay ito sa naging case siya. Just to put it on record Yes, na yes. kahit you are occupying that office, you are still governed by precisely. the SIPRA. And there's always proper way to criticize. Yes. Diba? Yan yung sabi ko nga, laging worrying natin dito. May parang stepping on the boundary, diba? Ano na ba ako, acting beyond the walls of decency. Kasi mami naman tayo, medyo OA din naman yun dati. She was all over it. Yeah, true. Pero, kasi diba ginamit niya pa rin yung media. Yes. Speaking of media, how is the ethics now? Kasi alam ko meron siyang talk, yung SIPRA, meron siyang parang provision about the digital sphere and you know Social media. sa social media? Responsible use of social media. how responsible should it be na maaaring maka-affect? Kasi ang dami ngayon na may mga vloggers na abogado. Ito, meron akong naabutan na vlogger. Nakikipag-away siya sa isang motorist. Nagsasagutan sila, and that is while he is drinking alcohol habang nagva-vlog siya. Tapos sinasagot niya. Pero I mean, maari bang maka-apekto yung bagong SIPRA natin sa kanyang Kasi, alam mo ang rule of thumb natin dyan, kapag, even din naman sa social media, basta gumagawa tayo, kasi lagi tayo na-scrutinize ng public, di ba? Kasi, syempre, ang tingin sa atin, aral ng mga taong ito, Ito kapag gumawa ka ng something, it will taint not only your image, but the legal profession. Yes. So, laging rule of thumb ko dito, yung act mo ba would somehow shed bad light sa legal profession. Kasi, ang dami, actually, it's highly contentious. Kunyari, I've been asking this to my students. Sabi ko, kunyari, ako, diba, pagkain mo, kumakain tayo. Sabay-sabay tayo kumakain. Then yung plate, kinuha ko yung chicken mo. Technically, without your permission, pagdana ko yun. Of chicken. Sabi ko, pwede ba ka makasama? Muraot ka lang. Parang lagi ko, pwede ba ako masuspend the Supreme Court for Kinuha mo doing yung that? manok nung Diba? Sabi ko nga, tanong ko, nag-ano ka, lumakad ka na, ay, jaywalking. Manok ka na. Manok ko. Diba, parang sabi ko, lagi, these are factual things na
wala naman talaga tayong direct answer on that. No? But you have to look at ano ba yung parameters natin. Okay? We'll always go back to that parameters. Does it cast bad light sa legal profession in doing that? Like, sinungaling ka, white lies. Kunyari, hindi naman ako kumain yan. Ito mo, yung Gravy ka. nandito pa din. Gravy ka sa Hindi ako kumain yan. You're lying, di ba? Someone would question, yan ba ang integrity ng ng isang abogado? Wag na ako ng manok. Oo, di ba? So, maraming aspect in real life na hindi natin alam could probably be covered by CIPRA or probably not covered by it. So, ang importante doon, you have to set some parang personal limitations, di ba? Medyo mahirap din siya, no, really. Kasi, yun nga, parang hindi pa talaga set yung standards. And I don't think the standards will ever be set. Kasi, di ba, minsan talaga depende yan sa tao, sa appreciation of what really happened. Di ba? So, I guess really, it's still difficult as of this point. Kung how to police yourself on social media. Lalo na on social media kasi parang ngayon kailangan mong pagbanggain ano ba yung pasok sa free speech ko. Oh my God. Ano yung accountability ko under this. Actually, no, may decided case ng ganyan. Nalalaman niyo ba? There was this, some lawyers, they were talking something about the judge. The disturbing behavior of the law professors. Disturbing behavior of lawyers and in fact, mga akabin. Pinag-uusapan nila, syempre, the gay judge, etc. So, ang defense ng human, I was in my privacy setting. Diba? And therefore, it should not have been accessible by the public. Chat. Pero sabi sa Supreme Court, no? Takot. So, parang going with that, no, parang titingnan mo, tama ba yung gagawin ko? Siguro sa atin, di ba, naging abogado tayo. Sabi natin, medyo naging mas contained tayo sa ating mga, siguro ganun din gawin natin barometer or gauge natin pagdating sa social media. So we have to tingnan natin, ano ba mangyayari sa akin? Pag sinabi, if I utter these words, 4 years ako sa los. Babalikan mo. Parang lagi kang iisipin mo, tama ba yung ginawa ko? So, true, there is no hard and fast rule. And in fact, doon naman papasok yung investigation, yung due process. Di ba? Pero nung nangyari yung case na yun, nagka-reviewan talaga kami ng mga GC. Talaga ba? Is this a safe space? Meron pa magsusukulong sa amin sa group na to. Talaga? I-check po talaga, lalo na yung mga guy groups. Ang daming nangyayari sa mga chat groups na yan. So talagang, i-check mo isa-isa, sino ba dito yung pwedeng magsukulong sa atin? Tapos, may bago na kami techniques yan. Voice note lahat. Voice note lahat, walang text. Para pag delete. Tapos pag in-screenshot mo, voice note. Ano naman yan? Diba? Para din, attorney, mabalik lang ako. Tapos sobrang, ito talaga yung area ko na curious ako. Kasi Bar Beshies is online. Yes. Diba? And kami, we try to be as honest as we can about how it is really in the real lives of lawyers in the legal profession. So kami, on a daily basis, we grapple with that, trying to balance reality and our obligations, ethical obligations to the profession without sacrificing authenticity naman. Diba? And I guess, hindi lang kami yun. Kasi ang dami na rin mga lawyers that are on social media. At I think, meron pa provision sa bagong CIPRA ngayon about lawyers na nagbibigay ng legal advice online. Meron. Meron pa din naman. Kasi siyempre, ano ba yung purpose mo? For giving advice, di ba? So, if it is intended na parang to market your... Actually, we go back to the CPR pa din. Diba? If you are trying to sell your legal services, then you are, diba, parang going beyond the walls of decency. Diba? Kasi hindi naman dapat siya ganun. Pero if it is meant lang for academic, Academic. there's nothing wrong about it. Then, again, it's factual.
Okay, attorney. May next question. Sabi ko sa'yo, huwag mo hirapan ng tanong. Curious lang ako. Kasi, di ba, alam niyo naman po yung that Facebook group. Ano na? Okay. Yung isang Facebook group po. ng Ng mga abogado. At hindi pa At mga hindi pa abogado. At ano yung thoughts mo doon? Actually ako, to be honest with you, wala akong social media. Kaya hindi ko alam. technique. Voice note, walang social media. Hindi ka. Pero if I am to imagine what you're referring to, I'm sure pag-usapan yes, din it's yun. Yeah. they try to create a platform where there is a parang free flow of thoughts. Yeah. Random thoughts, etc. No? But then again, sabi ko nga, pwede ba sila ma-question dito? No? For doing that? Yes, if yung mga pinopost nila would, sabi natin, put the legal profession in bad light. Kasi ang lagi kong barometer dito, di ba yung respetado ka sa community, yung image mo eh. Yeah. Tapos, just imagine, yan ang magiging perception ng tao sa'yo. How would you expect these people to respect the legal profession itself? Ama, okay naman, wala respeto sa'yo, but Pa rin sa profession. Huwag mo na idamay kami lahat. Di ba? Tingnan pala ako sasayaw ng binili. pwede pa yun. I think okay lang. Basta fully clothed. Siguraduhin mo lang na may sablot ka. Naalala nyo yun? Yung sa TikTok battle noon? Yun na nga. Yun na nga. Oo. Wala na ba yun? During the pandemic? Baka yes ka, sir. Kasi sinabi sa akin yun. Sinabi lang din po sa amin, sir. Sinabi lang ako sa amin. Pero ano ba? Meron nga isang judge naman natanggal suspended, if I'm not mistaken, because wearing some suggestive clothes. okay. Yeah. Just imagine yung yung paseksihan na kamo na Yan. na TikTok yun? TikTok battle noon. Tapos, meron nga rin po yung, if I'm not mistaken, there's jurisprudence. May kaso na Judge. yung judge, yung isa naman yung nagpapakita ng muscles sa, parang pinapakita niya yung, Yung flexion. yung ganun. Kaya hindi ko na siya gagawin. Hello! Hindi ka rin namin kakasuhan. Ayun, Baka kaso kami indecency. Ganun. Or the report Facebook. Block. Report as offensive. offending to the senses. Abusive content. Kasi yung social media, talaga change Ito naman. The landscape talaga. The landscape. Tapos yun na nga, yung kunyari nagbigay ka ng legal advice online. Does that make that person your client immediately? Or yung parang, ano lang agad eh. Actually, depende rin eh. Kasi, imagine, we will go back to the basic. Ang basic kasi natin dyan, in any agreement, there must be a meeting of minds. Yes. So, ibig sabihin, may offer, may acceptance. Diba? So, ngayon, pag nagbigay ba kayo ng advice, nagkaroon ba kayo ng agreement, kahit na hindi pirmahan, no, probably by your mutual understanding na nagkaroon ng lawyer-client relationship, there are instances naman kasi nawala eh. Diba? Just give an advice. Diba? But there is no lawyer-client relationship created. So it depende if there was this contract created or meeting of minds. Otherwise, wala. Attorney, di ba may book kayo on the CPRA? Yes. What is the most challenging aspect of writing that? Kasi it's old, but it's new eh. Yeah. Di ba? Tsaka uhugit ka rin ng luma eh. Yes, true. Ka rin ng luma. In fact, yun nga ginawa ko doon sa libro ko kasi they are just lifted from the CPR. So you have to refer to that. And since konti pa lang naman yung jurisprudence na available at that time, but since it is copied or lifted from the old provisions, kung ano yung pertinent case referring to that, Yun pa rin. So, nung question mo, ano pinaka-challenge? Oo, I think editing. Kasi alam mo, uosi kasi ako. Para, and, but Elastical pala yun. kasi di ba, para tayo, pag nagsusulat ka, sulat, hindi mo naman agad ma-appreciate on that same day. So, it would take you a while. Kunyari kinabukasan. Kailangan balikan yung fresh eyes. Diba? Pa-correct mo na naman. Tapos, it took me several weeks or probably a month or two.
parang to finalize the draft kasi even up the last point, nakikita pa akong mali sa ano mo. So, how did you become an author bigla? How did that start? Kasi I've been actually teaching ethics 10 years na. Been a law professor for more than 10 years. So, syempre dati, meron ka namang CPR na ginagamit. Ulit-ulit na lang, yung submit syllabus kasi sa school. Ulit-ulit na lang, sa mga may bagong law, di na ulit mo ko. Sa kamay ng Diyos ako kukuha ng ito. Ala, may na-challenge kayo doon. Oo, kasi saan na kukuha ng libro dito? So, while preparing the syllabus, yung magawa na rin ako ng notes niyo or the pop na. So, actually, napatulong din siyempre yung use of internet kasi doon pa rin kukuha ng mga cases natin. So, yun ang inspired me nung binigyan na naman ako ng load na saan ako kukuha dito? Sa kamay ng Diyos ako kukuha ng syllabus kasi wala pa available at that time. So sabi ko, gawa na lang din. So ikaw na magsisimula, parang gano'n. Simulan ko na. Kasi wala pang resources ng CPRA. Yes. Same for the yung food. So talagang you have to be imaginative on how to create. Kasi wala kang pattern. I saw the same struggle dun sa mga nagturo ng CPRO after ma-amend yung rules on civil procedure. Kasi it's old but it's new. And then wala kang other references, no cases yet on the new rules na. Yes, true. Tapos lahat kayo nangangapa kasi wala pa rin practical experience. Hindi pa siya nangyayari. Gagawin mo pa lang siya. Pero attorney, nung law student ka ba, ethics ba ang favorite subject mo? Project ko. Sa ethics sa bar. Ethical ba yung tanong na yun? Mataas naman yata. Tapos mo ba? Doon lang yata. Saks lang. Ayos ka. Paborito ko subject law school. Kasi actually hindi man ako nagpapaborito. Kasi sa kuha na tayo eh. Parang pantay-pantay tayo. Parang top 75. Hindi ko sa pasado. Hindi parang hindi ako tipong kasi diba, ang ginagawa ko kasi, I put equal attention sa bawat subject. Yeah. Minsan pa nga, dun sa mga hindi pinapansin, yun doon ako nag-aaral. Kasi sabi ko, Bawi-bawi lang eh. bumawi ako, hirap ito. Hindi ako sa madali-dali, aral ka. Di tataas ang grade mo. Diba? So yung average mo, hindi naman mo. Parang wala akong favorite subject naman ng law school. Pero Daddy, how did you get into the ethics discussion? Like, paano kayo bakit ethics yung unang subject na tinuro nyo? Ganyan. Di ko alam eh. Binibigay lang ng load. Parang sige, bumagsak na lang. madali kasi ako usap. Gusto ba? Sige, madali ko na ako. Gusto kayo ganyan. Madali ka usap. Like most of us. Meron pa nga ako ganyan eh. I also teach land titles. Pero in the new curriculum. Wala na siya. Within property na siya eh. Pagpunta ako dito sa, akala ko interview lang for application na pagkaaro ko. Di, pasok ako, ready pa ako sa interview. Subject kami, tuturo mo, ready ka pa. Sabi sa akin nandito, alam mo na ba yung subject na tuturo mo? 2 weeks na lang, papasok ka na. Hindi pa po din, ano ba yun? Ano ba? Land titles. Surprise! Aral ka agad. Aral ka. Diba, parang wala. Madali ako usap, ikaw na ibigay. Gusto kayo ganyan. Senior attorney na dahil nga syempre advocate na rin kayo ng CPRA and we're advocating na mas maging ethical yung mga lawyers. Tingin nyo ba dapat taasan yung percentage sa bar? Ethics. Ng ethics, ng legal ethics. Actually, ang maganda sa ethics kasi ang laging misconception natin kasi dahil naaral natin sa bar, akala natin theory, which is not. It's a practical science. Yep. Kaya nga kailangan mo display siya. It has to be manifested. Kasi kung theory lang yan at inaaral, di ba genius na lang tayo? O kabisado ko to. Memorize mo na lang, di ba? Memorize mo na lang, pero you do not apply it. Ganda nun. But which is not ethics. Ethics is a practical science. It is manifested through your actions. So it's not really whether you pass the ethics component of the bar. That's whether you live your life as an ethical lawyer. That's the true test of ethics. Yes. So any personal experiences na might highlight yung yung adhering to the code sa legal practice ngayon? Parang so far, ano ang... Well, actually kasi dati,
Actually, before ako mag-JBC, I was a litigation lawyer for 20 years. Opo. no? So yan, ang dami. No? For instance, Most memorable siguro na would come. siguro yung dyan sa malapit lang, sa NLRC. So sabi ko dun kasi I was a lawyer for the company. So syempre, dinimanda kami for some monetary, among others, claims. So sabi ko, sige, wag ka na magkumuha ng abogado. Diba? Magsisettle na Sendal na lang. So, I try to give advice para makatipid. So, true enough, hindi na siya kumuha. So, after several hearings, binigay namin yung bayad sa kanya. No, I was so thankful to me. He was giving me portion of it. But I refused. Sabi ko, it belongs to you. Pinaghirapan mo yan. Kaya nga, unpaid salaries mo yan para sa'yo. You don't have to pay me for that. Kasi actually, number one rule natin, hindi pera. You should not. Diba? Kaya nga po sinasabi namin, wala namang yumayaman talagang abogado eh. Kung straight ka, na ano lang, trabaho lang talaga, you're doing your service, hindi naman talaga siya nakayaman eh. Yeah, totoo yun. Kasi nga, unprofessional naman tayo. Diba? Hindi naman tayo negosyo. Oo. Diba? Kaya, parang yun ang advice din natin sa mga lawyers, that even young lawyers, and those who want to become lawyers, kung ang motivation mo is pera. Wag na lang. Wag na po. Kasi service lang naman tayo dito. Attorney, may last question ako. Bakit po pinilitan yung lawyer's oath? Ang tagal-tagal kong pinapurize. Tapos, 2 years po lang po abogado, pinilitan na. Papansin mo, the lawyer's oath was not part of the CPR. It was not. It was part of the rules of court. Yes. Pero now, Yes. it was CPR na. Sinama siya doon. Kung bakit siya binago, well, it has something to do also with yung parang culture natin. It has to be adaptable sa atin. Diba? So parang pag nag-take ka ng oath kasi hindi lang naman may memorize natin. Gusto hindi ko Kailangan? Hindi tinanong sa amin. Po yung bar namin. Uy, Kasi kung ano siguro. Baka hindi unethical siguro. I state your name. Do solemnly swear. Pero actually nga, sir, kasi tatawag nga namin yung legal ethics is the autopilot exam eh. Kasi parang nagsusulat ka na nagsusulat eh. Yung sabi mo, the canon, blah, blah, blah. Parang ethics is actually just a part of you na dapat. Yes. So parang, meron nga akong hinandang question. I don't know if kung maganda pa rin tong question na just natatanay ko na lang din. Ayun pa. Ang hirap naman. Wala pa ba? Mark ng post. Hindi yung kinabahan ako. Bakit hindi ka masagot? kasi ethics is a part of you. Ethics is being human din naman eh. Pero parang, is there really a need to issue this new law, codify this new law, and teach it as well? Kasi parang, kung tao ba, kailanganin mo ba ng reminders? Parang gano'n. So, do you think na... Napakaganda naman tanong niya. Sobrang ganda. Di ko alam sagot. Sasabihin ko pa ako sa sagot. Delay tactics. Kailangan namin ng minutes! That's a very beautiful question. Thank you. Kasi tinan mo. Actually, I always ponder on that. Bakit ba kailangan natin to set? Kasi, okay. I will ask you, babalik ko naman sa tanong. Ready ka ba? How would you reverse card? How would you define or paano mo display ang integrity? Yan ba siya? Recitation to. The point natin is, Tama. Oo nga. diba? Kasi meron tayong kanya-kanyang standards. Pero mainly, di ba, parang pagka sinabi mo, integrity is doing the right thing nang walang nakatingin sa'yo eh. Yes. Diba? Pero again, How do you? Yes. Nung wala na nga nakatingin sa'yo, paano mo ba ipapakita, di ba? yes. Pero again, hindi lagi dinidisplay mo nga eh. Diba? Integrity. Para sa mga nagdadasal naman ako everyday, ganyan naman ako. Diba? Now, can you claim na you have a person of integrity? So, ang bottom line natin dito is, kanya-kanya tayo ng definition on what honesty is, on what ethical is, diba? So, why don't we put or define it? Why don't we put the standards? Kasi that's the purpose eh. Parang, actually, that's parang rule of law eh. Diba? Kung hindi mo alam kung ano yung tama. In fact, I'm studying also in
sa school, masterans ko, meron tinatawag na yung cultural relativism. Oh, yeah, that's my thesis in Diba? college. First studies, di ba? So, kunyari, like these Eskimos. Yeah. Ano pwede sa kanilang pumatay? Yeah. But you bring it here, The morals kasi are different. Very Depende different. sa So, in culture. other words, you have to set a standards so as to parang dissuade that ito ang tama, hindi iyan. So that's the purpose. I hope I answered your question. Kasi, people tend to, katulad nga rin, autopilot exam. Kasi people tend to just say, ito ethics, blah, blah, blah. Memorize ko lawyers. Oo, alam ko yan. Pero when in default, answer canon 1. Pero pagka, tas usually yan, pag nilagay mo na dun sa booklet, kakalimutan mo na yan eh. Paglabas mo na gusto mo na lang uminom eh. True. So now, there's a new thing. There's a new sheriff in town na. Parang, it is better, based po sa answer ninyo, it is better that it is there so that when you're in doubt kung ano yung gagawin mo, May babalikan meron kang something solid na, Tama There's a naman. standard. may standard ka. I think, no? I mean, you'd be surprised na, di ba, tingin nga sa mga abogado, learned people, intellectual, yun yung common na tingin sa atin. Pero at the end of the day, dahil nga abogado tayo, pag tatanggol natin kung ano yung pinaniniwalaan natin. So kung tingin ko, this is ethical, pwede mo i-argue sa akin. And it's better to set a standard. Lalo na't mayayabang naman talaga yung mga abogado, diba? Pataasan ng ihi. So, Maubos na yaman at lang yabang. diba? So it's better that I understand yung sinabi ni attorney na, pero it's better to set a standard. Na at least, no? Wala lang doubt. Kung hindi kayo mag-agree, at least ito. Kung pasok dyan, hindi pasok dyan. And yet the standards are malleable enough for interpretation. Yes. Kasi it's not a black and white thing eh. And then, dyan papasok na yung ating investigation. Otherwise, kasi, kapag wala na, pag i-set it, wala ka ng elbow room, and then there's no reason to have the person investigate. Yeah. Diba? Yeah. So, baka naman kasi meron dahilan, or hindi naman talaga yun nangyari. Diba? So, parang makikita mo yung dynamism din nung ating ethics here, the subject. Alam mo, gusto ko sabihin ha, itong discussion na to, sana pinapanood ng mga law students. Oo, lalo Ethics talaga na law yun. students. Yes. Kasi it's a first year subject now, diba? Basic legal and judicial ethics. It's a first year subject, and I think it's tama na ito sa first year. Para first semester mo pa lang, alam Andun ko yung na, standard ito na mo. ang standards mo. Tsaka foundational. Yes, foundational, instead of putting it in the latter years. Diba? Oo, parang ano nga yato? For summer term yung sa ethics. Maganda rin yung ginawa ng LEP to put it, parang hindi yung foundation ng titans ka. And also, I think the conversation on ethics is just really more than just memorizing them. Okay, ako natutuwa ako kasi ang talino ng conversation na to. Medyo sumakit yung ulo ko ng konti. Pan-genius to. Medyo sumakit yung ulo ng konti ko dun sa ano ninyo. Pero, See, kaya ko magpaka-profound, guys. pero good job dito. Kasi parang ang lalim ng discussion on ethics because really, from yung mga naririnig ko sa mga friends ko, parang it's really, you're resentful because the law profession restricts you from doing so much. When in fact, it's a matter of perspective. Yes. Diba? Sa laki ba naman hulog to? Sayang hulog naman. Naku, napakarami po naming natutunan. Any last words para sa ating mga beshies? Well, sa akin, Beshies. Ito. Yan. This camera. Okay. Sabi ko, parang sa atin kasi, as I mentioned earlier, yung ethics kasi, di ba, it's a practical science, no? Alam mo, if you would read my book, parang portion ko doon, sinabi ko doon sa introduction, if I'm not mistaken, na ang objective ng book ko is not for everyone to read, but to put that into action. Kasi, parang ethics is useless kung memorize mo lang. Yeah. Every now and then, you have to observe ethics, no? And, diba, if something good happens to you, pay forward. Diba? So, that's being good to others. And actually, no, sabi ko nga, hindi man ako katalinuhan no law school, pero makikita mo, ang dami mong kaibigan. Yeah. Kasi tumulong ka. So, sa mga law students, no, pag tumulong kayo, huwag kayo maghintay ng kapalit. It's not the monetary thing that would pay you, but yung pakikasama mo sa mga tao. Yeah.
Just do good. Diba? And you will be reciprocated. Ganda po. Kayo, meron ba kayo? JP, eh? Baka mahirap din ang tanong mo. Hindi naman. Alam ko tatanong siya. Hindi ako naman and I think nasabi ko na to dun sa previous episode natin na ang inyo dapat is not only to be good lawyers, but you have to be kind lawyers. At the end of the day, it's all about being kind. Hindi siya sabi. You talk about ethics. Kung gusto mo na mas maging magaling kang abogado, dapat mas maging makatao kang abogado. Then everything else will follow. Even the money will follow. Sana mag-follow, magpapagpag din ako ng pera para tumami sila. Follow. Follow. Pera, ganyan din. Hindi ako sa akin lang, sa totoo lang, if we think of ethics as a practical subject, it's the hardest subject. Really. In real life, when you go out there, it's the sum total of the little decisions that you make in your practice. And the ultimate test is not bar exams. The ultimate test is kung kaya mo harapin yung sarili mo sa salamin at masaya ka sa lahat ng desisyon na ginawa mo. Diba? So, yun ang gusto kong take away dito na it's really just more than memorizing the canons. It's really about being a good person. Yeah. Parang ethics is integrity, being human, being humane, being kind. Galing ko mag-wrap up. No? Got it. And with that, we are the Bar Beshies. Ako po si Noel. This is Ray. Si JP. And we have Attorney Kin Firme.